and neatly. How do you feel today? Jet? Sobrang malipayon and overjoyed. This is it. Sa mga nandito po ngayon, ako po ay classmate ni Jed. Kami po ay classmate sa PCBP. And bilang bahagi po ng aming gawain sa BCBP, every Friday or Saturday, nagpupunta kami sa University of San Carlos dito sa downtown campus para sa aming action group, no? Yung parang prayer meeting po namin. At yung space na yon, yung sacred space po namin, doon po kami nagdarasal, doon po kami nag-share of our experiences. Then, several weeks ago, nagpunta si Nitli at si Jed doon. Doon ko sila minit sa aming prayer center, no? So doon sa aming lobby. And pagkatapos namin mag-usap, suddenly, si Jed formally proposed to Nitli. Hindi ako na-orient nung panahong iyon. Kaya ako man ay na-surprise, ako ay nagulat, ako ay na-rattle. But the joy of Nitli nung panahong iyon ay kitang-kita ko. Bago po ang mga kasal ginagawa, ay mayroon po tayong tinatawag na canonical investigation. At doon po sa canonical investigation, ang pari ay nagtatanong sa mga ikakasal. Ngunit, sa canonical investigation ay ang pari lamang po at ang mga ikakasal. Kapag tayo ay regular po na nagsisimba, mayroon po tayong choice kung saan natin gustong umupo. Ang iba sa atin gusto nating umupo sa pinakaharap, ang uban dito sa likod. But when you receive the sacraments, you have no choice. Dito talaga kayo sa pinakaharap. Dahil hindi narinig ng mga nandirito ngayon ang ating canonical investigation, gusto ko silang tanungin para marinig nyo kung ano ang kanilang mga sinabi. Pwede ba nating mahiram yung isang microphone? Ngayon, tatanungin natin sila kung ano ang tatlong bagay, 3 things, na nagustuhan ninyo sa isa't isa. Ladies first daw. Okay, Nitli, unsa man ang tulo ka butang nga imong nakitaan kang Jed, nga nakaingon ka nga mao na gyud ni. Guwapo? Char. Pwede ba patindogon na to si Nitli, Ay, no? ayaw na po. Oh, tindog. Okay. Father Kaya atubang sa mga tao. What? Okay. Nasa imong atubangan karon si Jed. Unsa man istoryahin mi kung unsa ang tulo ka butang nga nakita nimo kang Jed nga nakaingon ka kini na gyud siya. Ang first kay patient yun. He's very patient. Patient? Ni kuan sila, ni-react sa perfect yun daw. Patient yun first. Nag-second emotion. Sige. Second is hardworking jud. Hardworking Hardworking. kay siya. And then, least and the most important is God-fearing. God-fearing. So, God-fearing. patient, hardworking, and God-fearing. God-fearing. Okay, patindugon po nato ang patient, hardworking, and God-fearing. No? Okay, so, Jed. Okay. Jed, ano sa tingin mo ang 3 qualities na nakita mo kay Nitli na nasabi mong, this is it? Actually, daghan sa father, pero since tulura, so tulura ko yun. So, ang first lang sa ako ay siya manggudang nagtudlo sa ako na mas, sa una, kuhan man ko sa Ginoo, so, pero dili ko hindi ako, sige magtatagalog na lang ako para, hindi ako ganun masyado nagsisimba, nagdadasal, pero naniniwala ako sa Panginoon. But, nung nakilala ko siya yung
mas nagpakilala sa akin na dapat ganito, dapat ganyan. So yun yung isang pinakamahalagang quality niya na talagang nagustuhan ko. Second is siya man gud ang maka-tame sa ako ba. So kanang murag di man ko kanang iko ganahan kanang buutan kanang inana ba. So pag meet na mo kay kuha na siya wild ba. So sa ako kanang okay ra na para ang uban din nakasabot ana kanang ako kay lisod man ko gitame if ever ang babae kay dili parehas ni gali. So mo na usa sa quality siguro na ganahan ko. And then ang last but not the least ipagawas man gud niya ang kanang inani mas best na ako ba na version of myself sa tanan akong buhaton kay siya gyud ang moingon sa ako permin na kaya ra nimo bisan di na ako kaya, pero after niya moingon makaya ra man ako gyud nya tanan nang ako ang desisyon is mo kuan ko sa iya kay ako usahay masipyat man ko desisyon. So mas maayo na mananghid ko niya magsulti ko niya kay mas kabaw man siya sa masakto ba. So mora na ang tulo na quality na nagustuhan ko ni sa iya na una na kaingon ko na siya nag-good. Okay. Thank you. Palakpakan na to sila. In short, no? Kung na-tame ni Nitli si Jed, murag ma-compare na to si Jed sa tiger. Pero si Nitli, siya ang owner of the tiger. Pwede ba mo tindog din karon ang mga ninong og ninang, asa ng ninong at ninang? Pwede bang tumayo ang mga ninong at ninang? Ayan. Ayaw kahadlok mga ninong og ninang, dili ta mo pangutanon. Sa ubang mga kasal, ang ninong og ninang tawagon og primary sponsor o usahay na secondary sponsor. But now I want you to remember nga dili lang mo sponsor, dili lang mo primary sponsor, secondary sponsor. Kamo godparents, ninong og ninang, ano man. Kay kung atong mentality sponsor lamang, inikahuman sa event, wala nang may trabaho. Kung halimbawa magpa-sponsor mo og beauty contest, inikahuman sa coronation, wala na'y trabaho ang sponsor. Kung mag-sponsor mo basketball, inikahuman sa championship, wala na'y trabaho ang sponsor. But ang godparents, iba. Sapagkat ang godparents, ang trabaho nyo bilang mga godparents ay hindi natatapos sa kasalang ito. Bagkus, pagkatapos nito, mas mag-uumpisa ang trabaho ninyo. And that is to pray for them, to assist them, to listen to them. Thank you, godparents. Pwede na umupo ang mga godparents. Pwede bang tumayo dito ngayon ang mga mag-asawa, mga couples na nandito? Pwede bang tumayo yung mga couples? Dili ta mo pangutanon. Mga mag-asawa, pwede bang tumayo yung mga mag-asawa? Okay. Sa mga mag-asawa na nandito ngayon, mura pud ni og kanang inyong renewal of vows. Renewal of vows sa mga magbana og asawa. Ano man, kay kung natay wild imagination, si Lord nagpaulan sa ilaha og daghang grasya karong adlaw sa ilang kaminyoon. Sa araw na ito, ang Panginoon ay bumuhos ng maraming grasya, biyaya para sa kanilang dalawa. At gaya ng ulan, matasikan mo sa ilahang mga grasya. Mo na nga pasalamat mo nga usab na mo karon dinhi karong gutloa. Palihog maglingkod mga kasal nga naa karon din. Our gospel for today talks about Jesus changing water into wine in Cana. Nganuman nga sa tanan nga mga mahurot sa usa ka wedding, nganong ang wine mangyud ang ipadaghan sa Ginoo. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang ilahang kasal moabot og sinimana. O tungod kay sinimana na, so araw-araw may inuman, araw-araw may pagkain. And all of a sudden naubos ang wine.
Bakit sa lahat ng pwedeng maubos, yun ang wine ang kailangang i-rescue? Because in the culture of the Jews, the wine is associated with life, associated with God's blessings, and associated with God's kingdom. Life and God's blessings because it represents the different stages leading up to the wedding ceremony. Kay ang wine, bago siya mahimo nga wine, moagi siya og daghan nga mga proseso. So inanasad ang gugma o kasal. Magsugod pure grape, then during fermentation mo sour siya, then eventually mahimong pure wine. God's kingdom because heaven is pictured as a banquet with the Lord. Bangkete, kauban ang Ginoo. Today, allow me to present several words for you that you can reflect on at the wedding at Cana. Number 1, God's abundance. God is never outdone in generosity. Jesus instructed people to fill 6 stone jars that can hold 20 to 30 gallons of water each. And when they dip in a cup, the water has become wine. Remember, dili ito ang day 1 sa wedding. Nganong daghanon pa man gyud sa Ginoo, ang point is God's lavish generosity. And we don't have to look very far for examples. Jed, neatly, your life together is a testament of God's generosity. You have been through thick and thin, sorrow and pain, joys and surprises. But did God leave you? Wala gyud mo gibiyaan sa Ginoo. God showed His generosity. The second reading today talks about the love between husband and wife. Wives are instructed to submit to their husbands, and husbands are to love their wives. Usahay, gamiton ni sa mga bana para pahilumon ang ilang mga asawa. Mingon dayon ang mga bana, paminaw lagi sa kuha kay giingon sa Biblia nga, wives, submit to your husbands. Pero karon, hinumduman nato nga ang sunod ini, ningon ang Ginoo usab. The love of the husband is like that of the love of Jesus to His church. Ngano man di ay, unsa man di ay naa sa gugma ni Jesus sa iyang simbahan, ang tubag iya ning gipakamatyan. Neatly, igugmaa o abagi si Jed. Jed, ang imong gugma kang neatly must be that love that is ready to face all adversities. As you help one another grow in holiness and love, remember, God will also help you. You are not alone in this journey to married life. On the difficult days, may you remember Jesus who loves the church and gave Himself for her, who loves you and gave Himself for you. In closing, so much of life feels threatened by scarcity in the time of pandemic. We feel like we will never have enough, like we are always running on empty. Ang mga institutions, ang mga families, ang mga agencies, ug bisan na nga itong mga personal nga kinabuhi, hadlok yun ta magkulang. But the Jesus who turned water into wine is here to tell you today, Jed, neatly, my friends, those who seek first God's kingdom, even in marriage, will have all they have, will have all they need, will have more than they could ever ask or think. Maghinubra pa. Amen.